Tingnan nyo, baka nasasalisin na kayo dyan. Pero libreng ka po. Nakakatawa, ang dami nating viewers for today's video. Iniwan na nila yung mga pwesto nila. Bahala kayo dyan. Okay lang, mas nag-enjoy kayo, di ba? Why not? Talk na. Thank you very much sa ating mga boys. Di ba, grabe? Naiintindihan ko kayo eh. Naiintindihan ko yung tili eh. Grabe yung tili mo, girl. Saan ka nag-practice? Nabasag yung eardrums. So while the judges are tabulating the scores, and the team from Talents Manila are all tabulating the scores, I'm sure, syempre this is the time. Kung may part na ini-interview kayo, siya naman yung i-interview na. Pasok lahat yan! Ha? Pasok lahat! Pasok lahat? We'll see. Tingnan natin mamaya. Hi! Sabi daw nila, social distancing. Bakit? Pwede rin mahahawa ka ba kapag ganito kalapit? Hi, contestant number 1. Parang familiar ka, parang sumali ka na before. 2014. 2014, oo, sumali na siya before, 2014. Malay mo, ikaw na mag-title this year, no? Yes! Good luck. Diba? Sana talaga mag-uwi ng corona. Ano ba preparations mo? Bakit, ang dami nagtatanong, bakit daw ganyan? Ganyan. Bukod dito kasi given na yan eh. Diba? Gift daw yan eh. Pero ito, anong ginawa mo? Bakit ganyan ang ano? Sipag lang sa workout. Sipag sa workout. O, diba? Winner! Taray! Ay, ito naman. Oh. Thank you, number 1 ha. Ito naman. Kasing macho mo rin, pero ano? Seryo. Umaya ka na. Hindi ka nga kukurutin kita. Mukhang galing ka pa na school ha. Uwian na ba? Sumupong ka sa prop mo. Ay, ang pogi niya, diba? Ang kinis. Alam mo, sabi ng mga, dito, mga shoppers kanina, ang kinis-kinis mo daw. Ano masasabi mo naman? Thank you po. Thank you po. Aabangan ka sa labas, mamaya. Wag na. Moment ko to. Minsan lang to ka magulo. Hi, contender number 3. Ito naman pang boy next door, diba? Ang lakas maka-boy next door. Anong name mo? Ilan taon ka na? 20. Ah, bata pa. Ang pula ng... Ang pula ng lips niya. Ano ba? May lipstick ba yan o wala? Wala? Grabe, ang pula ng lips niya. Diba? Ano naman story? Bakit, mahaba yung natin? Diba? Talagang, lalaking-lalaki talaga pag may mga buhok, mga ganun eh, diba? Winner. Good luck. Sana manalo kayo lahat. Malay mo. Hi, number 4. Alam ba, mahilig ako sa mga lalaki may tattoo? Ano name mo? Red po. Red. Ang taray. Bakit hindi red? Bakit may mga bakal-bakal dito? Tapos nga natin, nahuhulog eh. Ano ba yan? Good luck ha. Ano bang preparations mo bago ka pumunta dito? Nag-gym muna po. Nag-gym, no? Para lumabas lahat ng mga, di ba? Mga malalaking part ng katawan mo, di ba? Ano naman ang kwento dyan sa tattoo mo? Pinatattoo ko lang po. Wala lang. Dapat may kwento. Kung may mga tattoo ako may kwento. Dapat yung, ano ba kwento niya? Dapat may oras, tsaka may rose. Mahilig ka ba sa rose? Okay, magandang design lang po. Passion! Feel na feel mo yung rose. Yung pula na pagkakapula ng rose. Pula rin ba yung... Mamaya na tayo, baka ma-MTRCB tayo. Hi! Oh my God! Bakit ako pogi ngayon? Lahat pogi eh. Ilan daw ka na? Turning 25 this Monday. Batang-bata pa, pero bortang-borta na, diba? Ano na mga preparations mo bago ka pumunta dito sa Manila's finest hub? Kasi since I was elementary school, gymnastic na ako to college. Yeah.
Then cheerleader and dancer. Then ngayon, fitness coach ako. Tsaka dancer. Oh wow, masyado palang maraming pinagkakaabalang sa buhay ito, no? So yung anak nyo, pagka yung mga friends nyo, mga jowa na gusto nyo lumaki ng ganito, pag-gymin nyo na ngayon pa, gymnastics, no? At nag-fitness coach ka, ay winner. Pwede ba, magkano ba yung magpaturo sa'yo? DM mo na lang ako. DM kita. Mamaya, sige. Good luck, good luck, good luck, good luck. Uy! Ano ba yan? Number 6! Kung palakihan kaya ng dibdib, sino kaya mananalo sa dibdib? Parang mas malaki yung mga dibdib nyo sa talagang ano yun. Pero alam nyo, mahirap magkaroon ng ganyang kalaking dibdib. Diba? May ibang mga lalaki kahit ganong buhat nila, hindi lumalaki. So, anong secret? Tamang ano lang po, tamang program sa pagbubuhat para tamaan yung dapat natin po. Gusto mo tamaan mo? Okay na. Tamaan daw mga dapat tamaan. Sige, tamaan mo. Okay, grabe. Pero ano ba mga kinds of workouts ang ginagawa mo? Sa chest. Anong klaseng workout ginagawa mo sa chest mo? Ayan, bali tatlo po kasi yan sa chest natin. Sa upper, saka sa middle lower. Sample, anong chest workout ang ginagawa? More on dumbbells, incline, saka bench press. Kung naiintindihan, mga bench, incline, ano ba yan? Dumudugo yung ilong mo. Basta nag-workout ka, di ba? Yun ang mahalaga. At bortang-borta ka. Pero bakit may kalmot ka dito? Silosa pa naman ako pag may mga kalmot na. Siguro may pusa ka sa bahay, no? Ready na ba? Di ba? Talaga nahihirapan ng ating mga judges na pumili ng mga winners natin for today's video. Talagang mega tinatabulate natin para sure tayo na okay ang resulta ng labang ito. Diba? Bongga-bongga, oh! Again, I would like to invite everyone, sa November. Oh, diba? Nakalimutan. So, November 5 and November 12, oh, diba? Yan ang mga susunod natin eliminations. Hindi na po Friday. Balik tayo sa Saturday program ng ating elimination. Tandaan nyo, 2 na lang ang elimination rounds. And then, we will move forward sa ating wildcard competition happening on November 19. So, every week, pag may nakukuhang wildcard contenders, sila ang makikita nyong lahat sa November 19. Alright? And of course, ang ating fashion show will happen on November 26. And ang pinaka-bonggang part, ito yung pinaka-exciting part, the grand finals happening on December 3, 2022. Dito po sa Cinerama sa taas, sa cinema. Alright? And ang ating mga mapapalalunan, 30,000 pesos in cash sa ating grand winner, Manila's Finest Sexy Body of the Year, Manila's Finest Face of the Year, both 15,000 each, Manila's Finest Top Bottle of the Year, Manila's Finest Cover Boy of the Year, both 10,000 each. And of course, sa mga hindi pa pala rin, 1,500 pesos each. And of course, gift packs from our dear sponsors. Diba? Maraming salamat po sa ating mga panel of judges, sa ating Talos Manila staff and crew. Maraming salamat.